shout out! So, ito, dito kami sa cargo pa rin. So, dito kami. Malakas na yung bus namin! So, nandito na kami. Nakapag-change na kami ng outfit. Pinakita ko lang. Yes! Kaso, maingay. So, hindi namin, sisigaw kami dito. Wala, hindi tayo magkakarinigan. Mamaya itutour namin kayo sa AIRSUS, tour namin kayo. Okay? So guys, ang ingay dito. Ingay? Sabi mo, nalay na ako. Yan, maraming motor. So yan guys, so ayan guys, judging na number 1, and second ay number 3. So ayan, sound judging niya. Few moments later.
What's up? Shout out! Tito Pets in the house! Boss John is in the house! Good luck, Boss John! Yeah! Good luck, pare! Guys, nag-visit na kami. Shout out, shout out! Ito, waiting na lang for yung results ng car show. So, ayun, maghapon nandito kami. Mga 11 kami dumating. Oras na ay 9 na. 9. So, well, compared dun sa other car shows before, most likely tapos na ito mga 10. Well, hopefully. Kasi nga yung venue at saka yung mga protocol din. Okay, so Kamusta naman hope yung... for the best para sa Banjo Army. Yes! Kamusta naman yung Good lighting luck. natin dyan? Ganda, di ba? Daig pa ring light eh. Yeah. Pero pat galing sa taas instead of sa front. Correct. Okay. Okay, let's see later. Let's go! So, shout out! Tara! So, ito, tapos na kami mag-judging. Sana lumusot. Meron akong 4 na kalaban. Actually, 4 pala kami. So, 3 kalaban. So, sana lumusot. Okay. Shout out! So, ito, awardings na. Inuna muna yung motor. So, after nito is yung sa cars. So, good luck! Guys, as of now, Loudest all-round super champion, entry number 7. na siya. So, yun.